Ngayong kapistahan ng Santo Rosario, sabay din tayong nakikiisa sa National Day of Prayer and Public Repentance. Dalawang mahalagang pagdiriwang na parehong nagsasabi sa atin ng iisang mensahe. And what is that? Balik loob sa Diyos sa pamamagitan ni Maria. Balik loob sa Diyos sa pamamagitan ni Maria. Sa ating first reading mula sa Acts of the Apostles, makikita natin si Maria kasama ang mga alagad, nagtitipon, nananalangin. Hindi lang siya simpleng nanay ni Jesus, siya ang ina ng simbahan, kasama ng mga anak niya. Tayong lahat sa panalangin. Ganito rin ang rosaryo. Hindi lang ito paulit-ulit na Hail Mary, kundi sama-samang panalangin ng pamilya ng Diyos. Kaya't ngayong araw ng panalangin at pagsisisi, hindi tayo nag-iisa. Kasama natin ang buong bayan. At higit sa lahat, kasama natin si Maria. Sa tugon ni Maria sa Ebanghelyo, ang Magnificat, narinig natin, "My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior." Ibig sabihin, ang rosaryo ay hindi tungkol kay Maria lang. Hindi lang ito tungkol kay Mama Mary. Ito ay tungkol sa Diyos na gumawa ng dakilang bagay sa pamamagitan niya. Sa bawat misteryo ng rosaryo, joyful, luminous, sorrowful, at glorious, pinupuri natin si Kristo. Sa panahon ngayon na puno ng kasalanan, corruption, fake news, at pagkawatak-watak, kailangan natin ulit maalala, higit ang kapangyarihan ng Diyos kaysa sa kasamaan. Higit ang kapangyarihan ng Diyos kaysa sa kasamaan. In our gospel, narinig natin ang sagot ni Maria kay Angel Gabriel, "Be it done to me according to your word." Itong yes na nagbukas ng kaligtasan para sa atin. Ngayong National Day of Prayer and Repentance, hinihingi ng Diyos sa atin ang parehong sagot. Handang magsabi ba tayong oo sa pagbabalik loob? Oo sa paglaban sa kasalanan ng ating lipunan? Oo sa pagbabagong personal at pambansa? Mga kapatid, kaya't ngayong araw na ito, hawak natin ang rosaryo, parang hawak na rin natin ang kamay ng ating Inang Maria. At habang inuulit natin ang Hail Mary, para tayong lumalapit sa Kanya at sinasabi, "Mama Mary, samahan mo kaming magbalik loob sa Diyos. Mama Mary, samahan mo kaming magbalik loob sa Diyos." Kung ang ating bansa ay dumaranas ng kahirapan, kasalanan at kaguluhan, isang hakbang ang solusyon: panalangin at pagsisisi. Panalangin at pagsisisi. Ang rosaryo ay sandata ng kapayapaan. Kung dati ginamit ito ni Papa Pio IX laban sa Lepanto sa mga kaaway ng ating bayan, kasakiman, kahirapan at kawalan ng takot sa Diyos, hindi aksidente na National Day of Prayer and Repentance ngayon. Ang rosaryo ay gabay para sa ating conversion. Gabay sa ating conversion. Mula sa sarili, patungo sa Diyos. Mula sa kasalanan, patungo sa kabanalan. Mga kapatid, ngayong piyesta ng Santo Rosario at araw ng panalangin at pagsisisi, sikapin natin gawin itong hindi lang ritual, kundi panata. Panata na araw-araw manalangin, lalo na ng rosaryo. Panata na magsisi at baguhin ang ating sarili. Panata na isama si Maria sa lahat ng laban natin bilang simbahan
at bayan. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, salamat po sa biyaya ng Santo Rosario sa pamamagitan ni Maria, aming ina. Tulungan mo kaming magsisi, magbalik loob, at magtiwala sa kapangyarihan ng iyong awa. Gawin mo kaming bayan na tunay na nananalangin at nagbabalik loob sa iyo. Sa tulong ng Inang Maria, ipanalangin mo kami kay Kristo na aming Panginoon. Amen.